Audio. Dan yang mana ini pantun yang pertama. Nah, pantun adalah tiada menai pihak kelak pihak kegugur dan pantun apa pemikiran apa. Nah ini sebutnya kinaya dan tidak nyalok sekali. Dan yang foto hinuan yang sumagarang adalah tiap dan yang terpakapura sinayang na inabriyan niya narabiyat Allahu Akbar nasirin di patay sinayang sa kakukurwitan niya nung sadyang puto puso yan namiyakwan niya na ini para laguin yan sadyang puto bubay amat tutupatan surungu puso inayang na yan yang kiniumasang puto bubay na tigang puto bubay yan ay makapsiksir kasaginang sa puso inapa tapi siksir mo seringan yan kasukiyatan ka dia lagi untuk sepusu inaya dan tidak ada yang mengasum seru ama-ama nakalamusuan yung kaya sa taman sa kapatay niya na ninyo nagpapaliwa dan tidak ada yang naikinian yanong karak naikinian na inuwak na imiyanswa kasabag po kapkurubay ko ka apisan dia kakasuy na ka dan tidak ada kirawan kasi na ka nagkirawan akong kamamato o tigil kirawan ka munusin ka nagkirawan ka muna walang nahubay ko niya na tumabakan makalaguso kapwa kadakladakar ka at tigil nagkabinasaso liyaw mo pa sa kalagusuan iwanan sa tamang sa kapatayin na nagpapaliwa Allahu Akbar gina ni tamang akapukumurkay o lokas kuwata igilaswata Naya menanya dunia sudah kaisa mafias manusia. Dunia usi sa akhirat na magpapuro ng wata sukar kayo na suka pa kada parasi. Sa katawat adyong ko tawata na initibiwi na yan na yan na padugang asli dindagang po kinidumangalalan na pagpunyan tubigang ko tawata yan na sinilindog ang magkapita ito bibinisang botak kiri ng mga lalaki na pasaludan ng mga manusia amya kayo ito nagyutod ni paginatawa tayo na taman sa niya kang pangarumas kanya na mapia ko ay niya pangarumas niya niya katamok sira nagumindugan na tasira niya kang nibubuot na sira Korean niya nadamian din kay pasinaya walay lang mayroong tawalay may tuwalay aginatan yang kinayan na matay mo yung din sinayan sa kutawalay nagkalipat na yan sa sinaya adang layak ito na natata asukya-asuk din aginatan yang sinayan po walay mayroong nadir dalam bukit tuinayan o kuguranan o pesinangan o kiadoy o walainya nadir dalam untunang kutawatan madakulay atama sa kiasok ayang suwata napagin sa mapiyapanganom kadadinian dil katanong tunay pinolosya
namiga sa mapiyaigahan na sambir sumapir-sulok siya. Na makapipiyag ginawa niya, nabisakit sulok siya na kinalabot niya. Sang kutauras, nabiyang kutay na niya, na niya sakit sa malakasasakit. Na inibunta ng mga siringan niya, natigiran niya, ang deswasa. Amiyat ka niya niya kabukot sa walay, na ating pinakawiyagan niya. Sa babuhay na lalayo na suwina, naputugmaan niya so kada atan mga tayo. Napagumba niya ko mga siringan niya. Naging yan dito maswata ka. Na maratang may galbok. Narinong ka po marami na uto. Sa bagsang ko na din yan dito tanggang sukaya yan ko mga siringan. Nagyang ko ito. Niya tagliya na ginawa niya. Niya nung walay niya. Di makaragan sa kanya. Namilisan pa'y walay watayan. Yung kanyang suwalay watayan na niya kapirpiyawan. Naging kita-kita sa mga apoy yan. Nagdudun abag kirang bislas la sa katawan. Ang yeso mga wata-wata ka. Napilay kirang naswata ka. Naupun maray dito so nuksiyan mo nuksiyan na malasiran mo yulo ko nuksiyan. Naupun suamay iran nadadaro niya kuinayan ng suamay yan na di mampu ipangalim ko mawatayan. Sa kutauras natigil ng mga ikaritam ko turuan yung amay yung niya ko kasuinayan. Nasurtiya ko ko iniyan nung nariniwan yung sinayan. Natigil na yun na nagtirat ng kapagilaya. Natigil na ko ay karita ko yung nagkubaya kurok ko sinulat tigil manay. So, pagpuni ka yung makasapat kagrapla. Naririla ko sa kadun, kuning ka na kung kapakasong kakatuwa na atan to nga malaygal ko. Okay, nasangga kaya tigil lang para kung kapakasong. Naging kakatawan na miyatindap ko sa kitang na katawan ko at tingin na ako yung anak na ganatan ako kasi walay ka na ako yung ita sa kutauras na tutod na tingin madinig na isa ko sa sikarakan pagkong pa na kanayuman ko na din napitiglan ako karita po sa kaya sa kita kong samyati hindi kaya ako din sa mga siringan ako ay hindi sa kairang rak-rak, ay tama na gulong karak-rak. Na magpumba ang kinarugunitan baka patunan. Naiwan ko na tinglak na ginawa ko sa mga kurkar. Api-api sa mga ditar na mga rurot na diyong kurkar pumangin. Api-api na tingin man na yung tukalpas sa kukungan na diyong kurkar pumangin. Ugay nga kaya pangasumang narpar. Tubuh na may ko ako sa mulo at tingin mo na agagaw ka na na kailangan naman. Upang ako kanditar ko na niyong kurkat na tingin mamangin. Upang ako kakambo, uwiin na tingin mo na yung kis-kis mo pa na tingin so kawiyaw-yaw. Na diyo ang magagandang so kasakit o kasakit. Karita ko, sumusunod ko ako sa mulo. Na upang ako terang kalay gira da oras ka napulis sa media kung ako ay da at tingin man ako kawin at tunay maulaula ko nabuwan ko kila yung mga siriman ada kong kakalipan sa kutawaras natuloy lang ko sa katawan awat ang katabay siya niya sumabag kaptuman sa mulo ano kong pera sebab saskanya na isa niya katang sa kutay nagyang kuno aking wadihan so pera ay buhay kay kanya ugay na sunin suki pulat niya nung kinayan nagyaga po si Karman yan Suliman niya nagyatuloy na upang ako pakatalos sa kakinaan kaso pira kayong buhay ko nagyang po tuloy sa kapakapit-apita naupang ako pakaputo ang kakupunan niya Nabi tataro sumarang may karama. Tanggo tauras na sabab punyala ada umum yang kinaya
Sebab pengialayan ayaw niyan na pagkaroon niyan sinayan nagyutun di niyaw-law-law amin ikasuhin niya so hirak sa ipupahaya nakiyatan ito niyan sinayan sa niya para kaya si Barunya sa raso to nami aling sinayan nami bugyo din si kumbala matang yang solo iya ang milapis ko takbo mata niya sa niyan kilay so lalanay ko niya sa walay niya sa tama ng kiratagilo niyang kiwataya nagyang ko to asok kaya puso to nagyang ko tawatangan niya kayo sa alukan na mindugadugang sa kanya na niya bala ko mga tulisan na tiulis sirang sultan kaya na uwiyan na tiyaro sirang na kaya muto lagi lang sa bula lima na kaya muto lagi lang sa bula ay sa manuto nagyang ko tamaga namibaling sa ikulay niya namigis-sigis din suruguyan na kaya muto ng kumanganggotan niya okay nasina niya nasukyat ko kawin niya na inibutan niya mansiwata niya na niyang ko natingin ay karitang ko na ino kay ni masuha at tingin na niya kay niya suha pa na ipituro yan natingin na ina di pun kamatangkat sa ginawa ko ang mata-mataan asuwata ada gagawin sa laksyan na ipagtunaw ng Allah Ta'ala so kasiksa niyan sa dunia at taman sa akhirat ina nagyang limang ko niyang putulon nag-iiso limang ko ay nilugyan na sudirham ang iyong puso karong ako na kong kapakatamsa napiyak ibulong-bulong adrak ng Allah Ta'ala apiyak ka na yung ginalima ko yung kaya yang napiyuto nila nung nag-iiso ay yung ada ko rin matulog kanyang bisita na yung kaya yakin po tulong ng Allah sabab sa lebu auras ako sa kapakaswa ko sinayan na gumiro ako din ano yan taka din gumura ako kaya ko tapitiro yun at iniyan ay kalitang ko nasarsayin ka tulong yun ako ko Allah asabab tingin ko kalakang ng kaibagaw na piyagipon ni para kayong karakang na din maanin suguro ako kay karikang ko benar-benar na kaya sakit-sakitan ako nung ko paparangyan karakang ugay nagpakasaksay na kung sa Allah sa rinila na kung sa kanin inamapa na kung sa kanin nagusupuso akan napiyakatarba akong kutuhan naman sa kumanin ako ay kalimukan yan Allahu Akbar tanto kasakitan sa puso at proteina na nangyaytin man sa proteina sa kaya Panginoon niya ko Allah ya Allah narilang kasawat at sukaratan niya at lakong nigalabak kasakan narinila lang sa kaka okay nasu Allahu Ta'ala na natimo so kabubari nila ang ulit nila di makatibor ko kabubari nila Allah nasaan ko tawag-tawas natiyurong suwataya kaya unatan natiyurong suwataya sa di buhay na yan Allahu Akbar sisa ko takyatulong nagyaling sinayan sisa walay kanunik na yan kay boss na niya ka na uswata na si isang takdiru Allah na niya ka puto usway niya na usulitan yudhitangan ang kapag sa timbangan sa pangilaylayan ng Allah so kapag rila yung uswataya aso minimulong alima niya daw ang uswaya niya daw na niya ka puto ng Allah Ta'ala sabab sa kagiyang ninaya siko Allah arilan dilang ko ya Allah Ta'ala apiakan maratas kanya iparamay ko niya pakapunta gabi na rin nila anak ko din na rin ay karakar ya Allah nagusya pang karakar yun isa ba pa sumangata nahigira rin yung tirang sulok silang sa dunia adam panadiran tiga pakambitiray sa mambiya na mana niya nadinin punduray nun alala yun pagpapang ni sarila kulok siya sulok sa na isan na kaprilay niyang raka
na Diyang mo to. Ang kapapilay niyan, si Kubrumi doon napilay niyan as ka, na sisiyakan ka na may kakapika. Kumbugan ka sa mga pangbayan, o di naipagbantal ka sulok sa ay Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam asa din sa ipagbantal niya sulok siya na alay ko makulok siya na nawili na Panginoon naumani sakop sa Panginoon ko nawili nasa di manawalay niya kusog Allahu Akbar na umamay kung baling suwata niya na masuswatong sulok siya at katawran niya nakapumbaling niya na buling suwata na ikibaling yan ganit na nagpulisan yan kay Trilaukan. So, kaya maring napatong rin sa ikwata alalay yung mga pumangli sa Trilaukan. Si ko kapataro din yan o kalayar ka o kaprilaw loks na api ang katawan ka naptumbi ako loks ka napagiraw ka na ina narinilay ako ka pagbuwa na yung kaibang na ina tetap kayong karakara sa suli kami ito ay apang inagang na di ako ka pumagilihan kami ito ang kayo hindi ako naka Inalibaturo ko inaka, ang inaama ka, ama ka, umilala ka, niya suwa-suwa sa kapatid. Doon lang sa binang kapatid. Api sulok sa na miskin, uli na sulok sa naman ba? Uli na sulok sa nadagdi wala sa harap na mga anak. Nabi akan biar-biar tadi itu nomor sekali. Dengan sekian dapat terkasih dunia sekali kemudian aku lakukan manusia manusia. Kamu pada mata musuh Allah. Sesiap yang akan biarkan buat tawatiu. Dia suatu tahun akan minta sekarang. Bersama dan isa itu yang kota kata pada taruh na tuwa di sutabo tuwa di sunya makalay harga pagbuhay si isa yung kutu yang paminsan ng Allah Ta'ala sa Quran na inirangin mo Allah Abi ang isa na dyan sa amay pumagkalukas sa mga loksta na yun ay isang na kasiyas ang pagkaya. Sabag sa kanya, hindi kulang kila sa kawiyagan. Puminamir kayo, Allah, kundira ang aso para tiyak ang mga pusuyan. Nagupaki kang kundakarakani, sukang baradusa. Naguso kang munafik. Nagusto mga kalibat na nagusto mga pawin na paikawin yung karkar. Allahumma aslih ulata umurina. Ya Allah, nagpuminamir ka, apakatubbiya ka sa mga daturkan. Kato, nabagay ulo na tanong, sudah to na ito manita. Ano ito una, yung mga kanak kaya dito. At yung kaya, na naman, maluda to, kamu ka ba madani pa maninda ka na? Miyadag siya ka dito. Iyo to na badat to. Datukan to sa kanya. Na ito ang kapit na pagkatungbiya ka sa mga datukan ya Allah. Ilahang nakakirang suka mapian pang tawira. Ya Allah na siya pang kasiran. Buwin na katiran sa bugol ka. Na huwag makasisilay sa mga niyatiran na pangkatungtumang kasiran ya Allah. Nasa wag na nakakiran sa kawatian pang tap. Di pumintan sa mga datukan. So mga mayo, mga gobernador, mga baliyo, mga lalo nagigan na ito mga ikin. Na mga kami kaskan jiko nga nito, Ya Allah, pamunang kasumada ito kami, Ya Allah. Kami di ba napakatulong ng answar? Tunay di ba na marami ka napakatulong itong answar? Yung napakatulong na tuwa ka, yun na, yung ikapiyan ka. Ngayon ko napakatulong ka na, ilahan na yung kumawada ito, suka siya. Naturunin sirang sa ikapiyo pagtagdag. Naiyasan po na yan na punditan to Allah na sugya matayang tanong
Sumiyamatay ko mga dokstano, mga inatano, mga amatano, mga pagaritano, mga bubaytano, na bunwin mo Allah sa mga kuburina, akasurga, surga. Allahumma arham mautana, Ya Allah, nalimangkar kami sumiyamatay kami, wa jami' mautal muslimin, agusulang miyamatay ko mga muslim. الذين شهدوا لك بالوحدانية susiran na miyamatay sirang nasisiran miyamatay kung kapsimboy ang patay sa isa kagaw di kayo naligo na po Allahumma ufir lahum ya Allah kasulamu na miyamatay kani nagumati kasiran nagumabiyang kaso kambukunan nila kumakuriran asaslaan sumadarpinan pangkaunadang kaso mga dampay ng kukulinan nagusirang nasukyang kasirang sa iig ang mga liminaw ng mga tatandro kaya man yan napakadaya kasirang niya Allah adi kapusan akong diri amay kasi kumakapusan at buwag ka Allahumma arhamna إذا صرنا معهم يا الله نسخني نقدمهم kami naman amay ko umapul kami dito mga tao Allah saya mana kamatay na kung indar adi mo tama ko tanong nasultin ko tanong Allah Allahumma arhamna ila sirna minhum ya Allah na kanimong kami kamay umapul kami dun kung mga tao ko nagubal yung kaya mo so mga badanani ko kagpati na naman ni kukurani ang makaludaya ng mga badan ya Allah may kakapagulatan kami dun o mga buddha na gusto mga paul-paul kukumur nasya ka kami kaya Allah may kumakatali umar kami dun sa mga paul-paul kukumur ako magabaw nila sa mga gudanan na po nilang nirtas siapa kami kasasantong nasya Allahu Akbar nagupon nilang kaya Allah apakadaya kami kakukuran ni sa taman ko kabag kita kukunin so yan marini nandiyan ka naman yan mana yang kantor nakagyan sabab ko maroon sa kipurais na yung kwaratigyan na ayun yung yata sa paranaw niya kasi isang kodo adiyo di ka panduo sa magpuno diyo nagyo to idin yata yung mga kodo na mga paklita mo si Allah subhanahu wa ta'ala na si Bulero nakaliman ko na kalawang juman mabapyan natin sampay ka no mga pilihan niyo sa kapityan niyo at tanong ako so ako yung pala niyo sa sadya wakpa juman na ayaw pa kawin ako siya na pagkisa na ng tanong anay ko kuriyang papakatutunan tanong ko kapakabukat tanong sa puasa natakpan ko yung sa mata sa si tanong pagusa na sa lang ko kung tanong sa kaya nilitan ng Yaswa ang diya kaya yung mga pinagiri kami may Yaswa sa Marawi na madang lakawas sa asasan ng mga diya po madang lamili ng mga tao nasa saluman na nagdaroon ka tingili doon pa yung pamilya niya at na niya matutulong siya sa Marawi ayak yang laro ng mga buwatan niya sa Diyos o mayroon nasususunod niya ang manong niya na ayaw niya o ang kalukutan kalukutan sa tulan niya so sa minuto na pumatay tanong na ayak tanong na si Karun kapag niya kapatay sa kay hindi tanong ng gulog kakuha inshallah na ayuman ko na gananda na ubaya na askal tunang ubaya wala waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya mo ubaya na yung niya na ito ipagditanong ko Allah sa sulag ko kung mga tanong ay kung gulo tanong kung kalimitan dito isaw
ipunggal ko tanong o kay isa tanong ko pagpalido. Nagusto kang sisiyapan tanong sa kayo ito. Sisiyapan tanong ko ito. Si tanong sisiyapan mo parahiyaya, si ko pagkuyagan, si ko kanita, si ko kapamumukan. InsyaAllah. Bugay tanong. Bukan karunin sa oras yang pun di mana suaga mata. Muna bersih punya lain sama-sama tanah. Atiran terapa banyak lapira ular Malaysia na ingin keluar sa oras suaga mata. Muslim payman banyak ada pasir. Nah, sira di mana puluhan tanah saja betul atu kuatan biasa agak berat. Aku mani tanah Allah Taala asisan Musa sunatku murtad. Nakarubusitan tanurun suaga mata, natang sa sita na magpita pa tayo sa kalubog na mo. Ada pa rin, insyaAllah. Nananana, gumalang tanong, kung kaya tanong, so, ay tanong kami ko Allah, so al-asr, ay tanong na, yatumang kami. Sa diyan nga ito, Allah Ta'ala, sumarang mga manusia, itong bubuwata sa bayaran. Yang mana sekian dalam kemana kisah itu kena tahu sisa betul. Tadi semarang mengatakan, aku ada sampai ya Rabb. Nah tadi semarang mengatakan aku dah sampai ya Rabb. Tadi semarang mengatakan aku mengatamu saja ya Rabb. Kadi mampu semangatamu apa menghubungi sampai ya Rabb. Kadi semangatamu apa makapun buka kesakitan. Na kadi mampu semangatamu apa rasa sakit pun buka berhubung. Suara ini na yang lagi pulau tak sampai asal dasar aku nak katakan apa? Nasi ikut itu kawi Allah, kumang malaikat yang sampai satu rumah itu. Lagi itu sebab aku nak tanam magaman, nak tanam mamang niku Allah. Ibarat nak kumang ni tanam Allah kita lupa sendiri tapi sebab kumang desa baru. Pemanggilan Allah dan tapi sebuah sampai. Pemanggilan Allah dan tapi sakit pengasa sakit saja. So dia dari keulatan sampai sarap. Nah, yang kita buat Allah malaikat. Bukan nama apa sahaja sukulu latanong sadaman sakit ubat-ubatan sa dunia na anda na mapapasad. Bukan na ayaw buat itu orang Allah sampai Ramadan mga malaikat yang sasarawan. Nasa kadang dan ulo datang, nadanya kira pakai itu. Ayo buat tahu masuk, subhanallah. Nabi sebab saja untuk apa datang mamang di Allah. Nak pakai ajam foto adab taruh nama dia. Si sahaja tu Allah. Sebab sebenarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yarud al-qada illa al-du'a. Da peran orang yang sudah suka. Nah, mana dia Nabi datang tu tak memang di Allah. Apa aku ukur aku tak sampai rabut. Nah, Allah subhanahu wa ta'ala ada perasaan Allah. Jika nian pasien terima sadar. Suku mani bantuan Allah yang pasien ubatan di malam pemagaman kita yang pasien terima sampai aku akan mengarah.
Dia kaya sa puno alam ba sa diyang Ramadan at isa na na kukuma ito ko'y magwala ko kaya bata sa puno ko'y hatlo ko'y at diyang alam ko nasi matatawo so Laylatul Qadr dia buta Laylatul Qadr na ay isa lang niya naroon din yung kandak sa pinituro ng Quran. Diyan ka na Quran na yatama na kabarakat yan na so kaya yung Jibril imisanahum Allah Ta'ala sa Quran Nabi Guru Yesus Jibril adik nadatal yang kumang malaikat apa kata tayan Allah so Jibril alaihi salam Nabi Guru adatul lawan malaikat na Isa kaya walu ini adatul lawan malaikat na so kini sana Quran so kini sana Quran kini yatun dengan yang sebut Quran ibu sekalian ada tu mga malaikat so Quran na ini turun saja kutu Laylatul Qadr sampai Gurui Laylatul Qadr Nabi Gurui Subului Yatir Nanon ada tu nama Gurui Kusar dan yang bentuk ada yang berdua beberapa Al-Quran umat qadar Al-Quran na berakat so Jibril ay nabi yang Al-Quran Nabi Gurui sekalian ada tu nama mereka naso Gurui arun ini turun sa Quran Nabi Gurui Gurui ada tu nama Gurui Sigo sudah sarasa na so falaw atirunan ko Quran agyan kanan ron matatagod yung mutakir akakad ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na mimbal ya pala barakat man sa taman sa abang kita na so pagkalangag sa Quran na mimbulwis kanya makapunapaat sa mga namawin na gusto mga luksyan na pakapsin ka din sa sangkadulo na kumunti hindi mo taloks tawat yung pinagin sa Quran sama na di ka na Quran na babarakat na ayat ini turun yang sa dunia na kaya pantagan ang Laylatul Qadr na so Laylatul Qadr na si matatang Ramadan na so Ramadan ulan-ulan na bibuliadat ulan-ulan sebab turun ini turun sa Quran so Ramadan araw ini turun sa Quran na mimbuloy beberapa datu lawan ulan-ulan na suguwi gagawin araw ini turun sa Quran na mimbuloy datu lawan gagawin na so palaw atirunan sa Quran na mimbuloy ayat indusra bawa kodang palaw sa dunia nasawan Nabi atirunan Quran sudah bidan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mimbul yadatu lawan Nabi naso malaikat amiawi Quran na mimbul yadatu lawan malaikat sama itu naso ubud ya sa Quran nasibat Al-Quran
Sulaiman tu na tumati antara mga hadis apat taksi ko kasuslah Quran lagu sukalay para sa kabatiyaw na pamamakin beliau dia. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Itu Rasul sallallahu alaihi wasallam sadar tahu batiannya sosati manabata tasif Quran dan bulan sasati manamatya dia mutasati manamatya nataqan sama asaqul dia kan maktur wa Rasul huwa alif lam mim nabasati manahar huwa alif lam mim na isa ka harf su alif na isa ka harf su lam na isa ka harf su mim emran na alif lam mim naklo ka harf naklo dua rupiah. Nah, bila dia itu kapan dia nasimban dia bokiat pasal dia rasanya itu minyak agak nah dia laksanakan Allah Taala satu puluh amat dia. Alif lam mim. Nah, udah Bismillahirrahmanirrahim bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasafulu agulu harf mami belui magatu sagulu puluh mapi itu kau bu mi alui Rasul sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala masya qaumun fi baitin min buyutillah يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Dedeng atau atimu-timu siku wala yakun alayhim Allah akmati ajaran Al-Quran nagudiran di masa-masa nagudiran di paganda wayan sa Quran inun tanasiran nagpakaturunan sila ng Allah Ta'ala sa kapipya ginawa tali mamansiran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa luto rahmat nabu isayakiraan ng mga malaikat sa mga pagpakiran nabu ipangandang sila ng Allah kung mga malaikat makauwi ay mo na niyan naratartamay mo yun dagan amitimu-timu sa pantag sa batianiran sa Quran nagmudiran ipagladan na susultiya beli sirang napakaturunan sirang Allah Ta'ala sa kadaray-rayuhinaw nagu sirang natayakupan sirang sa rahma limu nagu sirang nabayuan sirang mga malaikat nagu sirang na ipangandog sirang Allah Ta'ala kung lumilito na mga malaikat yan takbiran Jinan etaman akalay walas o kasong ko dataray dapat diyon di pagkakadun sa Quran na puso madadal mamana si Quran gumiyang Rasul sallallahu alaihi wasallam
وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة ريحها طيب وطعمها طيب. Itu Rasul sallallahu alaihi wasallam ayat al-mu'min akibat yang Al-Quran nadatar utrujah pamulanai apa bentukan pamulan ajian untuk utrujah nasubun nama pia nabutan nama pia yang dia nadatar untuk mu'min akibat yang Al-Quran Abi Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa uma safat asu qawniya man yaqapi bo nasutaniya man yaqapi pita wa madharul mu'min alladhi la yaqra'u al-Qur'an kamathali tamra alladhi halaka wa ta'muha tayyib subhan mu'min adil baca al-Qur'an. Yang mana dia adalah mu'min, Nabi Muhammad yang matiasa Quran. Nada tasanya pihak ibarat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kurma. Ajir buta kurma nama kita ubay nada abawnya. Wa mathalul fajir alladhi yaqra'u al-Quran kama rihana rihwa tayyibun وطعمها مر سكما سمناك بردسة أمام بيامات يا القرآن نفيا قصي برات رسول الله ريحان پمولان أجيم كوتا پمولان ناميا پموت وبي ناميا بقيت نبلانيا نادو تروتس منافق أمام بيامات mati asa Quran dia mut sekalian ubai namanya pai kita namanya bait-bait tertulis baca asa Quran ubai nasi sampai hidayah namanya pai kamu sebab kamu munafik wa matalul fajir alladhi la yaqra'u al-Quran kama tanzala ta'muha mur wa la rihalaha Sukman Subaransa. Sabanu tu nagiu tu dia pakat fuge orang Rasulullah. Pat sun baca asa Quran. Pagana nak baca asa Quran. Astanya namu'min nagu baca asa Quran. Mu'min nabi baca asa Quran. Agu munafik mau bayar Mi'adu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asisa luna mauri nahamay ko makatali matang ro naumali sana makapudama sa sampurna akapakandama so pagkawi na kaltan urwatan to si isa luna mauri sabab sa diyang ko to akar ko nakatungkong wala ugay na sumaway matya sa Quran napakataling masuk Quran napakaulog niyan sa surga iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'an li ashabihi buat dia sa Quran sebab sa pakaw masalah na mauli nasifat niyan sa mga bulay kaya ay mga bulay ka Quran nasunod yung butian sa Quran Nabunya ibnu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mana'atuhu an-nawma bil-layli fasyafi'ni fihi fa yusafa'an suatu yang sepuasa suatu Rasulullah sepuasa Abu Quran atau musila sepuasa Abu Quran nasifat yang sore pun sisa lepas Napo kalau masuk puasa, napunya akan nanti, ya Allah, nama tasawuf, napia pasal sampai tahu, aku suka ingin mengkopadong napa on tak parah. Nanya kau mau masuk Quran, berarti dia nama nangko Quran, ain bilang itu surga.
Bunya ibn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam أغلينا من الناس قالوا من هم يا رسول الله قال أبنسيان adul kiran mga pamilya sira ng Allah daw pun pamilya na marami ko ipamilya kung mga pamilya o Allah kung mga manusia ini sa Rasul ya Rasulullah at yung mga sahabat manhum ang tawasiran ang mga pamilya o Allah Nabiduyan Ahlul Quran hum Ahlullah wa khasatuh. Suatu yang semua tahu petiran sa Quran nagiti mga pamilya Allah ang mga dinasisi ko Allah. Sallallahu alaihi wasallam man qara al-Quran wa ta'allamahu wa 'amila bihi ulbisa walidahu yawm al-qiyamati tajan min nuri ضوءه من نور ضوءه مثل ضوء الشمس فيقولان بما نسينا هذا ويقال بأخذ ولدكم القرآن سرنسانا بutian Al-Quran nabubiagan yang Al-Quran na ini kulalanian napakapembidaran so amayan sinayan sa lumalawi sa sangkat sulit sangkat di Saulo kung kami sangkat na niwala napakapsangkat so amayan sinayan sa lumalawi sa sangkat at ihaya matihaya so patihaya niyan alis so patihaya walaman nabu pakapundidaran so amayan sinayan sa mga guru alam kita diun ko kalwa sunya takbirkan kaya mana niyan na sultan maguwera niya sa Quran nasudok siya napakapsil pa yun sa ayah katihin yan na matihin siya luman asampan lagu pakapagbitan sila sa mga guro at mga bitaran maray agad isuluyan. Turunan yung totoo. Amanya na musina yan. Inuman niya imapagbitan ay ang bitaran at panguluan na sumbang lumabalikat at sa kuswata pa na pagbitan niya sa Allah. Niyabepan Rasul sallallahu alaihi wasallam man qara al-Quran fastaghfarahu al-khalaqallah wa shafa'ahu fi 'ashratin min ahli baiti kulluhum qad wajabat lahum an-nar man hiya nasalna sabatiyan ya Quran nawriyanya na pinggul bukian so ya pakala ya subhanal Quran napakaharam yan sa haram sa Quran na subhanallah ta'ala sa surga na terus pakasapat niya sa 10 kataw o mga tuloy niya pada ang neraka na ganyan din niya pakasurga taklikan mana nila sabab ko kapasan tayo kabadya sa Quran sabab ko lalaki kabadya sa Quran na isul ka wala ko surga na ayat nun ay pahumayan at tumili ka kung mga tuwa na yung kasa kaya disisiw na nagpakanlara ka na siguro na pakanlara ka silang na niya pakunong ka silang pinagkusurga ang nabaya pakunong ka surga na sumang andun na pakasurga niya yutusok kaya disisiw na doon na inisibay ka pakanlara ka Ugay na niya pangning ka, di makasong po naraka ka, makawa mo kakabal na kusura. Sa pulo ka ka. Lagi mo ito. Nabiya ba ka ng buhiya ko kasabala ka tinama, gusto kasabala ka kay? Tama ka. Dahil mo na yan na nilaygat na sumapa ka, nagpulul po naraka, natigaan na, nilagyan ko kasusaw. Na nilaygat na sumapa, may dato ka, agkulong si Punaraka, agya di sisiyo na nagkulong Punaraka, natiga na yung magpapakulot ng sakat. Na lubutong ako sa pulo ako.
Dia dari Rasul sallallahu alaihi wasallam, innal ladzi laysa fi jawfihi shay'un min al-Qur'an kal baitil kharib. Mata-mataan asal mga tao ada hanya tentang si kumarapiran Al-Quran na data sirang walay inawaan amini ko ba? Emang aja kita tahu jika tentang sa Quran aja ngarapia mana niya ada bagian mengalangan sa Quran dan yang saya para Rasul sadata sekalian walay inawaan amini bubar aja kita walay. ومعلوي ورسول صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن مسعود قال isa dito mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi Mas'ud bin Turuyan aswatigin manay sultaw suwalay atau suwalay adabul Quran yung kabati sa Quran na miyak ay tuwitwa walay sa Panginoon Allah subhanahu wa ta'ala. Ewan na nila kubud wallahu ta'ala wala. Adiyang punta walay, adiyang kubatiya sa Quran. Ini sahabat, nanti aku lagi dari ini sampai kamu semua Isa dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akna bamata una katu mga ulamanya. Sirat niya katunang kaya katu si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini panampay beliau mga ulama. Ini sampai merpanong ayang kay Sukman sukap ke Timothy tanong siya. Na dia yang kapag Timothy tanong na ayang aranay yakalilimon na magburuay ko zikr. Ayaman niya na yung puto at zikr na isaw to'y pakasunatan ko surga. Ayaman at zikr na so di ka tirintan ni ko Allah. So di ka puli-puli ako Allah. Pasti ko kalilinda at wala ko paisesa ko mapia na yamalala suka ko ako perhatian insyaallah akhir terus ma'alimatan Allah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim kedua menit Bismillahirrahmanirrahim wal 'asri إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر يا الله bagi saksian mereka asulan ko ako makaumuran na ipunggal ko kami ko agamang naguuntaron ko pagsisya pa kami si Kwendani. Nagupong giginaway ka. Naguiso para ni sumata. Naguiso mo ni sumapia. Ya Allah, ya kisaksya na irka. Asi kami niya hisisa sa ikukap kabubay kakal. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين رب العالمين. Adna nabila pemangana merkari lai kami ka magulay kami sa mga amani sa mga inani. Nago pemangana merka adyang kaya kay isa liman to nagin nimitaro sa kay isa ni surga. Ya Allah, napong na merka pakasisiring na kami karuko. Nagumisiring na ni sa mga loksa niya sa mga pagaliran ko surga. Nagumisiringan namin pan sa mga nangyaw sa mga rasul. Ya Allah, nakuhan na merka aso mga latuan ni Layla ng kasya sama piyapan ni kira na itong piyawin din. Nagusto mga ulama ni Layla ng kasiraan sa mga piyapan ni kira na ipangabagbog wagamang. Nagusto malaklataw nagpuras ng kapong mga puso ilan sa wagamang ka. Sa rin naguiran ng kumubay ko dunia makaumbo ko wagamang ka.
Ya Allah, ulinamir kami yang baik lagi. Nasi Korea no kya sakit ya kami na puninamir kami ya Allah. Samping ko to. Sa samping ko abi kami ka sa rizki halal nabi tatawaran na ipakapiyawin din. Nagubi kami ka sa limo ay tuhupiyawin din. Nagupuninamir kami ya Allah. Ay pundi naman to na makapagayon na yun so mga datwa niya gusto pagtawa niya gusto mga ulama niya na gusto o lamang pagitaw sa kayan din kasi kayo may isa sa bukang tubig kapanyaw kamarami wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin